So, yun lang. Ayun lang. So, from, ito na rin, hey guys! Welcome back to my channel. I'm back with another unboxing. Kasi may in-order tayo sa Shopee. Nabudol po tayo ng 666. Ang dami po nilang naka-add to cart. Uy, yaman ko. Hindi po ako mayaman siya. Hindi, mga naka-sale kasi sila. Kaya yon, another 666 budol. Shopee budol. Umorder ako ng... Meron kasi, wait lang. Ito. Kasi meron akong light stick. Meron akong selfie stick dito. Ito. Matagal na to. 2017 ko pa to binili sa may mall sa Festival Mall. Sa may Bukubaw. 700 nga bili ko sa kanya ang mahal. Pero okay naman siya. Steady naman siya. Ayan. Kaso ang problema lang niya, medyo, pag nilagay mo na yung phone, medyo bumababa yung dito. So, ang ginawa ko, umorder ako sa Shopee ng tumingin din ako sa kanya. Maganda naman daw. Olanzi. So, umorder ako ng selfie stick / tripod / all-in-one na siya. Tapos, mag-unboxing tayo. Tingnan natin kung maganda siya. Ito-testing natin din siya sa camera ko. Kung kakayanin niya ba yung camera. Kung okay ba siya. Maliit na size lang siya. Very handy lang siya. Kaya, yun din yung in-order ko. Kasi, mas siya, manageable siyang ilagay sa bag. Hindi siya space consuming. Kagaya nung tripod ko na ginagamit ngayon na ang laki. Yung octopus, yung ganyan, sobrang laki niya. So, ngayon, umorder ako sa kanya. Ito, in-order ko siya from China. Yun, kasi mas mura yung sa China compare mo yung nasa base dito sa Philippines. Mas mahal siya ng 599 yun eh. Tapos ito, naka-flash deal kasi siya, 407 na lang. Pero yung original price niya is 499. Bukod pa yung pinaka-clip holder, yung pinaka-holder ng sa cellphone. Kasi itong tripod na to / selfie stick. Pag gagamitin mo lang siya for camera, tripod lang talaga siya. Pero kung gagamitin mo siya for cellphone, as selfie stick, as selfie stand, kailangan mo siya nung ngipin niya pagkagat. So, ngayon, i-open na natin. So, ganito yung packaging niya. Mabilis lang din naman yung delivery niya. Inabot lang ng ilang ba? 1 week. Ayan. So, let's open it. Yan yung pinaka-pang bubble wrap niya. Ito. Meron siyang, ayan. Ganyan siya, oh. Ching, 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 ching. Yung kagat-kagat. Tapos, ito na nga. Tsaka, nagbasa naman ako sa mga review. Sabi sa review, maganda naman daw yung item. Kasi nga, diba ang mahal. Parang yung recent, ayan. So, eto siya, ayan, made in China nakalagay. Made in China. Tapos, Olanzi, may kanji pa siya, pero hindi ko siya mabasa. Olanzi, Weibo, WeChat, Instagram, blah, blah, blah. Meron din siyang ganito. Yan. Tapos, maganda naman yung packaging niya. Nakalagay, MT-08 Extension Tripod. Ayan. Huwag nyo nang pansinin yung box dyan sa gilid. May mga laman kasi yan. So, ngayon, sealed na sealed yung niya. I-open natin. Yan. Excited na me. Bukod sa yung una kong binili na yun na pink, ito na rin yung pinakamahal na tripod na binili ko. Kasi all-in-one. For ano na rin to? For preparation for Japan. For preparation. Ganon. Kasi pag punta ka sa magandang lugar, kailangan may maganda ka pang selfie stick. Para maganda. Ayan. So, maganda yung box niya. Hindi siya pipit. Though nakaganito lang siya. Usually, di ba kapag nakaganito, ganito napipipi siya. So, ngayon, hindi. Maganda yung courier. Tapos, eto siya. Tchan! Tapos, may kasama siyang ano to. Giveaway Tuesday ideas for products co-design. May ganito siya. Ayan. Vlog Master Plan. Yan. Tapos, ito nga yung sinasabi ko sa inyo. Very, very, very handy. Look at this very handy tripod. Ganito lang siya kaliit. So, kapag hawak ko siya, ganyan lang siya. Diba? Is it nice? Ang ganda. Tapos, maganda yung grip. Grip ba tawag? Yung hawakan niya. Yung ito madulas. Pero yung mismo ito, may ganito siya. Ayan. Meron siyang ganito. So, parang ano siya, matte. Matte ba kung paano explain? I don't know how to explain. Para kapag hawak mo siya, hindi siya yung madudulas. Ganon. Pag hinawak mo siya, ayan, mag-i-stick siya.
Eto, meron siya neto guys. Ayan. Para siya ma-adjust mo tong pinakaulo. Tapos, pag ilalak mo na ulit siya, ganyan. Hindi mo na siya ma-adjust. Then, ito, open natin isa-isa. Okay. Ito yung sinasabi ko sa, ayan. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh. Tadaan! Tapos, pag hila ko, biglang masira, no? Ganun na natatakot ako hilahin. Hanggang gano'n ba siya? Okay. Gano'n lang siya. Akala ko mahaba siya. So, hanggang ganito lang pala siya kahaba. Pero not bad. Pwede na rin siya. Okay na rin siya. Hanggang ganito lang yung kaya niyang itaas. So, let's try it sa camera natin. Ang camera ko pong gamit ay Canon M100. Gamit talaga. Ang gamit natin ay Canon M100. So, titingnan natin kung kakayanin ba siya. Ayan. Ayan. So, ganito siya. Okay. So, ganito. Hi guys! Welcome back, Char. Ganito siya. So, ipapakita ko. Ganito siya. So, ayan. Huwag niya talagang pakialaman yung mga karton dyan sa kabilang side na yan kasi magulo talaga. So, ganito yung, tapos yung lamesa ko, diba? Ang gulo niya. Ganito yung magiging itsura niya. Okay naman siya. Carry niya yung, yung bigat nitong camera. Kahit nasa pinaka-maximum. Ganyan yung magiging itsura niya. Ayan. Tapos, kung ibababa natin siya, yan, ganyan siya. So, this is how it looks like. Ayan. Hey guys, welcome back. So, ayun na nga. Ganun yung magiging itsura niya. So, pinaka-todo pa niya ganito. Ayan. So far, okay naman siya. Very bravo Aleki. Very good siya para sa akin. At saka, ang maganda sa kanya, eto kasing gamit ko na itong octopus na to. Mura lang kasi bili ko dyan. 100 plus lang yan eh. Ang pangit ng pinaka-rubber yung sa ganito niya. Yung binili ko na ano ba explain? Nakakaskas siya. Eto maganda siya. Tsaka matibay talaga yung materialis nito. Mukha siyang matibay. Kung mahal siya eh. Tapos ito naman yung next. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kung gusto nyo gamitin siya sa cellphone, kasi ito pang camera lang talaga siya. Kailangan mo siya nitong phone clip with cold shoe mount. Shoe mount. Para sa atay sa ilaw. Not sure. So, ganito yung itsura niya. So, ayan. Maganda rin naman yung packaging niya. Naka-plastic siya. So, open it. Let's open it. Ganito yung magiging itsura niya. So, yung dito, rubber. Pero hindi siya yung usual na rubber na malambot. Matigas yung pagkaka-rubber niya sa baba. So, eto, dito, meron siyang butas dito. Screw para dito. Tapos, meron siya dito. Tapos, ito yung sinasabing para sa shoe mount. Ito yung pwede siya sa ilaw, pwede yung sa mic, parang gano'n. Diba? Ang dami kong natural noise sa paligid. May mga bata, may aso. Hintayin ninyo yung manok din. So, this is it. So, ganito siya. So, gagamitin mo siya for phone, ganito. Tapos, kung gagamitin mo naman siya ng pabaliktad, ganito din siya. Tapos, hindi ko lang sure kung paano mo siya gagamitin sa cellphone, pero parang sa iba ata. Wait lang, let's try it. Ganito siya. Kung gusto mo yung camera, baba. Yan. Ganyan. So, let's try it on my phone. Can I borrow my phone for a while? Paano ko siya Sige, push mo yan, Kisel. Kaya mo yan. Ayun. Ganda. Okay, ganda naman pala nung nabiling tripod. Sulit na sulit siya talaga, promise. Sulit-sulit for the price. Ayan, ganyan siya. So, kung gusto mo nang mababa yung camera, yan. Babog. So, makita, hey guys, ganyan. Yan. Tapos, kung gusto mo naman siyang iikot mo siya. Oh my God. Saglit lang nga. Ina-adjust ko pa. Ikot mo siya. Ganito.
Alam, basta pwede mo siya iikot ganyan-ganyan. Tapos, wait lang. So, tatanggalin ko ulit yung camera. Ayan, parang ito na ata yung pinakamagulo kong unboxing sa buhay ko. Parang ito na yung pinakamagulong unboxing talaga. Kasi isa lang kasi yung camera ang gamit ko. Kasi yung may akong cellphone, sira yun eh. Hindi ko alam kung nasaan. Tapos, check natin yung dito. Okay naman. Kasi ginaganon ko ng ginaganon. Baka masira. So far, so good. So, try natin. Ayan. Tapos, i-lock. So, guys, hi! So, ganito ang magiging itsura niya, guys, kapag gagamitin mo siya as a phone. Very convenient naman. Oh, kore, cellphone holder. Wow, benriso desne. Benriso, it looks convenient. I'm so sorry for my Nihongo. It's Nihongo Carabao desu yo. Oh, ayan siya. So, kung front, ganito siya. Ganyan yung magiging itsura niya. Tapos, kung papahabain ko naman, siya, hihilahin, hindi. Bakit ko nga ba kasi ginaganito? Kung papahabain ko, yan, ito yung magiging itsura niya. Tatlong haba. Yan. Yan. Tapos, iaayos lang natin to. Ikot natin ng ganito. Ayan. Pag gagamitin ko siya for selfie, magiging ganito siya. May kita niyo po yung karat niya. May box. Sobrang dami ng Alfonso box. So guys, thank you for watching this napakagulong unboxing. Gusto ko lang i-share sa inyo yung bago kong binili. Para sasabihin ko naman wag natin hawakan. For the price, sulit naman siya for the price. So, ayan na. I'm currently using the Olanzi tripod. Price niya, okay na okay siya. Sobrang sulit niya. Tapos, napakaganda rin ng pinaka-physics, ng pinakakatawan niya. Hindi siya yung madulas hawakan pagka hinawakan. Maganda yung grip niya. Tsaka, maliit siya compare dito sa octopus na ito na napakalaki na hello world kapag gagamitin mo. Halimbawa, mag-vlog ka sa labas. Sobrang laki, medyo iskandalosa to. Nagamit nga to once nagpunta ako ng Maynila. Hindi ako nag-vlog no, nag-online class. Meron kasi ako no, sakto noon. Online class, ayan. So, ginamit ko siya. Malaki siya, pero okay na rin naman to. Pero mas convenient to si Ulanzi kasi napaka-handy. Kapag maliit yung bag mo, kasyang-kasya sa bag. Kasyang-kasya sa bag. Kaya, order na, bili na. Comment down below. Ayan. So, ayun lang. Thank you for watching my another vlog. So, see you guys again. Thank you. I love you, saranghe. Goodbye. Matane. Tsugi. Paano ko sasabihin ng Japanese yun? Tsugi vlog. Matane. Mata Tsugi vlog. Tama ba? Ay, arigatou gozaimasu.